Ayan, so... Walang iyakan! Alright, happy birthday Nanay Eli. And meron po ba kayong idea kung kanino galing yung sorpresang ito para sa inyo? Walang idea si Nanay, napaka-emotional po nila. And ito pong sorpresang ito, meron din po silang pinadalang letter or mensahe po na babasahin ko na lang po na para sa inyo. Alright, napaka-emotional ni Nanay. So, nakalagay po dito sa letter. Sa pinakamamahal naming Nanay, maligayang kaarawan po sa inyo, Nay. Nagpapasalamat kami sa Panginoon dahil binigyan ulit kayo ng masayang kaarawan sa araw na ito. At sa susunod pa na mga kaarawan ninyo, bigyan pa kayo ng lakas ng pangangatawan. Laging masigla at malayo sa sakit. Siguro na'y nabigla kayo sa ginawa namin na sorpresa para sa inyo. Sana napasaya namin kayo kahit sa ganitong pamamaraan. Happy birthday, Nanay! Kaming magkakapatid, mahal na mahal namin kayong dalawa ni Tatay. Mag-ingat po kayo dyan palagi. We miss you all. From Gina, Monjo, and Marichel. Palakpakan naman po natin si Nanay Lily po. Ayan. And any message na lang po para kay Miss Ma'am Gina and Monjo and Marichel po. Any message na lang po, Nay? Salamat po sa mga anak ko. Binigyan ako ng lakas ng salamat po mga anak. Upang kalahin lang ganito binigyan sa akin. Okay na po, napaka-emotional ni Nanay. Palakpakan naman po natin ulit si Nanay Lily. And ganda na lang din po natin sila ng happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan. Ayan po yung cake. And wish na lang po tayo na bago po natin i-blow yung candle. Wish na lang po. Ayan, palakpakan naman po natin ulit si Nanay Lily. And once again, happy 66th birthday po sa inyo, Nay. And